As mga tugang oras niya to alas 10:38. An oras hatod sa Indokang Bear Brand, Kibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Revicon, lakas ng 5, Revicon Forte. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa inyo ka boss. Welcome back sa tayong programa. Aramon niya ito ngunyan pong aldaw na ininin Monday, Lunes po ngayon, petsa 4 sa bulan kan Oktubre 2021. Kumusta po kita? Yaon pa ka mo? Sana yaon pa ka mo? Ingat po, tamauran, masawa ang palibot dahil lang po sa kan Tropical Depression Lani. Nandiyan po dyan sa may party kan dyan sa baba, ano? May area kang Samar, Mindanao, and dyan sa southern part kan Masbate. Ako pa sa ng likod, Mardela, dahil iba sa ditsanak, pero kian. Iriba na po kita hanggang alas 12, ngayon po na aldaw, in Monday. And siyempre katuwang ka sa presentasyon kang programa. As to yung mga pag-iriba, technical side, June Napoles, the man from Poland, kasabay ta. And siyempre yan man sa DCGB Social Media Department, si Arvin Laad. Kantang yaon, kasabay ta sa Production Assistance Center, ang kangandaan ng sahib, Angel Mustaza. Kalawa sa Mega Post Patrol, sa padagos na pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banwa na sinupukan mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga tugang sa 3rd District, nakatutok, Jimmy Nasalita. Sa 1st District, paling Jomar Bien, kantang yaon man sa Daraga area, sa Banwang Sutil, nakatutok, nakantabay, ang Tito ng Albay, Renz Luna. All Albay District, as in southern part, ka mga barangay sa Legazpi, katuwang tadyan, partner Alar Mario. Digdi sa Legazpi 4th District, ang babaeng walang pahinga. Kasabay natin dyan, Ans Galero, katuwang siyempre, sa tuyang mata ng kalsada, si Boy Mata. Yan. Duman sa Regional Center side, siyempre, nakaprangkisa dyan. As tuyang partner, The Flash, Luwens Bursi Barcena. Kami po kapos, minasaludar mga kababayan, hain man kamo sa mundo. Sana ariglado kita. Ingat manggiraray. Oras niya ito mga tugang alas 10:43 nin pagkaaga. Tinatawagan po natin ang pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati ng iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City, noong February 18, 2016 na kinalaunan
ay kanyang voluntaryong ipinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa noong March 4, 2016. Mayari po lamang na magpag-ugnayan sa DSWD RSCC sa Nasisi, Ligaw City at hanapin si Victoria C. Tagum o si Leia A. Daet o kaya naman ay tumawag sa mobile number 0919-586-6602. Okay, so yan mga kababayan ng mga primerong rangkada ka mga information niya to. Bueno, salamaton po mga tugang dyan po sa mga taga Santo Domingo, sa pagkakumudar sa Muya, sa coverage na ginibutakan kapistahan ni Nuestra Señora de Santissimo del Rosario, o Santissimo Rosario, no? Yan ay kaduang patrona kang Santo Domingo. Ipig celebrate ninday ang kasudma sa kapistahan. Happy fiesta po sa Giraray. Limitado sana sa mga aktibidades and then nga ni nakaabot po duman mga tugang si Bishop Bong. Kaya ang nagmisa yung kura paro ko duman si Father Arsenio Bermilio. Kasabay si Father Manny Balute at saka yung isa pang pari. So nag-cover kami naman, paluwag po yan sa News Online, DCTV News Online. Salamat duman sa mga nagantabay. And nakalaog mata, siyempre limitado baga so, ano yan, so nakalaog sa simbahan. Kaya dakulang tabang so katuya po na News Online broadcast na nahiling ni Dasi, nakasabay sila sa misa. Salamatong po sa appreciation. Okay, alright. Salamat man kay classmate, kay Maria Elena Balyaran, mother of Jenny Balyaran. Yan. Classmate, thank you. Nakatana ka dyan? Kanbit-bit? Ayan. Salamaton po maray. At saka kay Kapitan Joel Maristela, pasensya na tabi Kapitan, taday na kami nagdyan sa imuta. Ara mo na. Medyo alanganin ang sitwasyon, saka may mga lakaw pa kami, kaya next time na lang, basta fight sana, kung yung manggiraray, basta ang iyon na. Till next time. Sabi ko nga rin ako, tumiksa sa kuya, pick upon ko dyan, pero alam ko na sana pagkaga. Di na garing nag-rebook si Kap. Alright. Sa Giraray po, happy fiesta and keep safe po tabi sa mga taga Santo Domingo. There are areas na linakdown dyan, no? Yung Procpres kan Bagong San Roque at saka digdi sa may party kan Fidel Sortida. Kaya dahil nakakaagi naman ng mga auto. No? Talagang totally, dahil naman na pwede mag-agi. So kaya pipaisita po ang gabos na sana mag-ingat po kita tabi pirmi. Ang COVID yaon pa. Okay? And siyempre condolence man sa mga ano yan, sa kuyang Padihon, sa kuyang classmate, sa kuyang Gertugang na maram na sa kinaaban si Fire Officer Ider Balunso, si Boyet, no? Para sa mga classmates staff, yan wala na po, inabayaan na kita ni Boyet, ni Ider na Balunso. RIP Padi and condolence sa bilog na pamilya para po yan sa mga kababayan ta. Anyway, duman sa mga tagabagang tabay ta, padagos po ini na pagkapagirumdum ka mga otoridad nasa critical halos sa high risk ang kadaklan kan mga banwaan ta. Dahil po sa nagpaparadakol na bilang ka mga naulakitan. And sana ang pakiurong po ka mga otoridad, ka mga health personnels na kung kita pipag-isolate, magtultul kita ng pag-isolate. Dahil na magpararuluwas. Iyan susaro sa mga nanutaran, mga tungang kung natataluminakop ano yan, ang COVID. May mga persona kitang dahil nagtutubod nga sa COVID, ipa-isolate yun. Nagparlos dahil paning ano. Pagkatapos, siyempre, ang risk duman sa mga nabakunahan na dahil namamati, mga tugang na sintomas. Kasi yung palang na ang ano, pag nagkaroon ka ng breakthrough infection, it's either makamati ka ng mild sana na sintomas dyan, or positive ka pero wala kang namaramdaman.
So pag nag-loosen ka ng guard mo sa buhay mo, inali mo sa face mask mo, inali mo sa physical distancing mo, nagparalawag ka sa mga kulob na lugar, nagparapakimingil ka sa ibang mga tao, chances are, kung naulakitan ka, makakaulakit ka sa iba. Ayan po tayo, minadai ka nag-aaram na positive ka pala. Because the only way na pwede kang matest kung positive ka, maano pong positive ka, nagpa-RT-PCR ka o antigen ka. Kadak lang ka sa tuya, dahil nagpa-antigen o nagpa-RT-PCR kung dahil namamati. Ano ba nga may namamati, abo pa, Angel? Ano ba? May namamati na abo pa. Di ba? Kaya po yan ang medyo hindi magandang nangyayari. Kaya padagos mong pangapudan kan yan. Kandi sabi nga, the big picture tabaga duman sa na ang bakuna garo man sa nayang helmet o kalo na kung mainit day ka mainitan madipinsan ka na day ka mainitan itodo pero pwede ka pa manggiraray mga tugang na maapiktaran ng ibang lawas mo. Tiring man, pwede kang madipinsan sa init, pero dahil ka pwedeng dipinsan sa uran. Arog mga yakaan, mga tugang sa baksa sa COVID. Bakunado ka na, maulakitan ka pero mild sana, dahil ka makaabot naman sa critical, pero dakulaw ng potensyal mo na makaulakit ka sa iba. What if ang naulakitan ta, mga tugang suday pa na bakunahan, di lalong narimati na. So yan na po yan tabi mga kababayan nga to, disiplina sana. Sabi nga ni kan mga otoridad ta, disiplina sana ta, pag nagkooperar kita, makakalampas kita digdi. Di ba? Disiplina lang yan, kay Puanta dyan. Disiplina, Kapag nawara yan, ayun ay po na mamatian tango niyan. walang matutuwa. Problema ay lumalala. Tayo bilang siyang kawawa sa COVID variant na nalasa. Alright, di naman po sa mga kababayan nga to, ang tabayan tatawad-tawad sa nata, nagpo nagaro itong reporting kang DOH manungod sa mga COVID cases, mga tugan na record ninda kang mga laboratorio kasuod ma. Okay? Piglalos yan ngunyan, tambangan ta kung siya naman nabulnot. Halos pigriparo to sa nakaliyos pong mga 2 simana, parang siso, ano? Yung iba, alangkaw, tapos ngunyan naaaldaw nga yamawa ba, o minsan 0, pero tapos bigla na naman naaalagwa. Ayan, sige dakol, no? Kadukal sa Bicol. And doon sa mga interviews na pinag-conduct tayo, baga, sabi ninda, as early as February, expect na ninda, na pag nagluya duman sa Manila, pagkatapos consult sa Manila, masunod ang mga katraning na probinsya, and pati ang Bicol region, dahil dyan makakaligtas, tamay nag-uuruli pa si Rizdigdi. Yan. Okay? And then, mga tugang, sige ang ngiro kan tao, sige man ang mutate. Kaya nakabuti sa ang Delta. And according to Dr. Lulu, di sa Bicol region, predominant o prevalent mga tugang iyang po na nangingibabaw sa infection iyang po na Delta variant. Kaya likay po tabi kita. Siguro sana, di bali pag urulo kang kita kan iba na kornihunong ka ngaya, pero may ka ngayang naka-face mask. Maray na po ito because you are not only protecting yourselves, kundi pati yung kapamilya mo and also the community. Yan ang dapat na maging panuntunan sa buhay ta. Sabi nga ni Ken, may karapatan kita, but then sabi baga, ang karapatan mo natatapos pag nakatungtong ka na kang karapatan kan iba. Di ba? Yan po tabi, ang nagkakapira po niya itong mga pagirundom sa naman para sa mga kababayan ta. Okay? So duman sa mga tagapangantabay niya to na padagos po na natatakot, huwag kayong matakot. Pag may namati, magpaisi kita sa birth. Ano ka nga sa early detection baga, mas madali. Sa ngunyan, ang mga isolation areas, kan mga munisipyo, halos parano na. Di ba? So mga COVID wards, kan mga hospital, mga tugang almost 100% na.
na okupado. So dahil na pagdagdagan, diyan na sarong kita pasiriguro na kita. Okay? So magayon man na nangyari ng mga naobserbatang piyesta na talagang nagsurunod sa mga tao na dahil bisitali sa ibang lugar. Kung igwa magkaroon na kalusot pero minimal. Wala halos dahil na naigaranda. Aram mo dyan na nangyari, mga parating na ng karne. Nagreklamo na ta. Parang sarong orig niya binuno ko rin lamang naubos magapon yung gano'n naman. Wala ano naman ngayon, ano naman naubos kang pamilya, hindi man nagaranda na. Ayan, iwas na muna, di ba? Marami namang pagkakataon pa para magiging kita ng piyesta, pagwara na ining pigahampang ta. Habang nagpaparadakol po yan, talagang madipusin na kita makabangon. Although pinipilit ng gobyerno na ibalik, na we have to live with it, but then hindi nagbabalanse. Maganda sana kung yaw ng COVID, balik kita sa mga aktibidades, pero dahil nag-uulakit, pero nagdadakol eh. Habang di more na pigpaparabukasan ta, lalo nagpaparadakol man sa kaso ta. Maray ko ta kung maski pigbuksan ta, pero dahil na nagdadagdag, sige nang baba, di magayon po yan. So, somewhere along the way, may problema kita sa pagdepensa, protection ta sa satuyang buhay sa mga kapamilya. Yo. Alright, mga tugang, yan po mga nagkabali na itong mensahe, taon-taon sa naman, at iba pa niya itong mga informasyones, o ikada ko lang nag-file kasi ng certificate of candidacy, kamo, nuarin kamo, mag-isip-isip pa kamo, may apatal daw pa. Gusto niyo ng magulong buhay, may tanin daw. Pero there are people talaga, ang passion is public service, no matter what, talagang mapait siya. Yo, alright, magbabalik kami. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbiogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbiogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ng inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag Sunlight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeón, ako'y pag-ibahin sa tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugon natin. San Campeón,
away with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise. Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Radyo
Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. May supisyenteng supply ng COVID-19 vaccines para sa mga menor de edad sa NCR. Siniguro ini ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe, Chair kan National Vaccine Center sa tahaw naman kan preparasyon sa pagpuon kan bagbakuna sa mga kaakian sa Metro Manila sa Oktubre 15. Sinabi ni Kabutahe na pigsa sa pinal na ang mga regulasyon sa pagbakuna sa mga menor, alagad priority na matudukan ang mga 15 sagod 17 anyos na may comorbidities. Enot nang sinabi kan DOH na ang Pfizer as in Moderna vaccines ang nakakuha ng emergency use authorization gikan sa Food and Drug Administration para itudok sa mga aki. Yan ang pangalas sa 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Clemix Forte. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ng Big Milo back sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga doon, balik po kita sa programa ngunyang po na pagkaaga. Oy, mga misis! Kumusta na kita? Rekas-rekasan, todo na naman. Sarap-sarapan ang mga premyohan. Ang buhay natin, kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Boss mo yan, Boss mo yan, bro. Pray until something happens. Alam niyo, mga misis, sabihin nyo ngayon kay Mister na mag-preparar kay pandagdag duman sa pambakalin doon ng LPG. Nagdagdag na mga tugang kay 4 pesos ka nakaagi na pizza uno. Pero, ngayon na si Mana, madugang na naman ng 3.60. Pwedeng ang pangatado kay ni Angel, lalong manipis na gano'n na sa napin-api naman ang maluto kayo ni sa plato. Tapos, panira, pwedeng sarungit na sana. Kung nangyayari sa mga baka. Ayan, mga tugang sitwasyon. Anyway, duman sa mga kababayan ta, naku, marami-rami ngayon. Ang mga nabunot, ang minamahal kong bayan ng Santo Domingo hindi nawawala sa rapol ng COVID. Sunod-sunod ay ang kadawaran doon si Mana na, no? Okay, anyway, mamaya, balikan tayo yan. Kunin mo natin ang report halip niya sa luwas na nakantabay na kanina pa. At mga pag-iribata, ngunyan, ang babaeng walang pahinga. Sa linya, Hans Galero. Hans, good morning, Hans, go! Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Comelec? Occasion niya ito niya actually sa Comelec. Oh, baliktad ang picture. Hello. Ba't medyo baliktad? naputol sa ko yung signal. Okay. Ang kitlig niya, Sir Mar, sa Comelec Albay, formal lang nag-file sa iyang kandidatura para ganaray sa kargong pagka-representative. Kan service dito kang Albay si Congressman Fernando Didi Cabredo. And sa mga oras na inikita kanya nag-file man bilang pagkandidatura man sa pagka-mayor sa Ligao si former Congressman Nando Gonzales. So, sa mga oras na initabi, Sir Mar, patagos po sa pag-signature ni Congressman Didi sa iyang COC na ipafile niya yung sa pag-mismo ni Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw. And yaon naman, si Judge Noling Cabredo bilang sa iyang legal counsel mo niya na pagkaagang sabi niya, Sir Mar. Ayun, nagsabay pala, nag-iba dyan si dating Congressman Fernando Gonzales after filing kan sa iyang COC sa Ligao, nagsabay kay Kong Didi. Yes, nagsabay sa yaong pagdating Sir Mar, ang policy dictate. 2 persons allowed lang ang pwedeng mag-iba sa candidate. So, ang kaiba din ni Congressman Didi, si former Congressman Nando Gonzales. Ayun, pagkatapos siya ang legal counsel.
Yes, tama. Ayun, okay, sige. So far, Sir Mar, yan ang PTT. Pira na nag-file dyan. Sa kada distrito, may mga nag-file ng iba pang mga kandidato sa pagka-congressman? So far, Sir Mar, tigsararo pa lang kada distrito ang nag-file. Sa first district, ulit ang Tagiraray, si Congressman Ed Salagman. Anika daw sa second district, si Congressman Joey Salceda. And kunyanal daw, alas 11:13 nag-file din na kandidatura niya si incumbent Congressman Fernando Diti Cabredo. Ayun, so wala pang mga contenders, ano? As of now, wala pa tabi, Sir Market, ang i-record na iiling sa, kumbaga, official na datos kan Comelec Albay na, kumbaga, malaban digdi sa mga incumbent ang mga kongresista sa kada distrito sa probinsya kan Albay. Alat, sa board member, karoon dahil kung nariparong nag-file na sa first district, Sa first district, igwa na pong nag-file, Sir Mar, kasuod na ini sa linya din ni Governor Bichara, ang nakapag-file susulig di sa official report kan Comelec Albay. Kasuod na nag-file for board members of first district si incumbent board member Glenda Bungao and incumbent board member Ray Bragay. Ayun, parang taga-tabako. Alright. Wala, pighalat na pa siya, Saro. So yan tabi, Sir Mar, todo daan tabayan to kung sisipaan pwedeng mag-file din ng kandidatura sa Comelec Albay. And Scalero on assignment DCGB. Thank you very much. Yan po tabi ang mga doon natong informasyon sa Comelec Albay happening now. Ang pag-filing certificate of candidacy ni Congressman Didi Cabredo bilang 3rd District Representative sa panduang termino sa 2022. Yo. Okay, so yan po tabi. Congratulations Giraray sa mga nag-file and good luck po sa sendong mga ipaglalaban ng mga programa sa Giraray. So iba, naman kayo po na magtaram din. Sabi ko, naman kayo kayang i-memorize pa. Alam na. Pero siyempre sa iba, dahil pa man na naglalataw ng mga contenders, mga kongresista. Di ba? Dahil pang kalaban na nag-file. Okay? Officially. Alright. Bueno. Nako. Yun na sabik sasabi ta. Turning 3 digits ang record kang Bicol Region pagabot po sa COVID-19. Kwanta ang kadagos na nakatotok sa mga kaganapan sa DOH. Lugans po sa persona partner, pas kami. Tama. Yes. Parang nasa ilalim ka ng... Okay na. Naipit ba? Naipit? Dahil ba? Ala ko na, tugang ka na kang burgo. Aday ma. Aduh. Ingat-ingat partner tama oran ha. Iyo nga ni. Baka maotro yan lalo hindi mapila. Ay, ito ko dito. Alright. Oy, 323. Roger to the topic partner tama ka dyan. 323 panibagong kaso kan COVID-19. Reported ini October 3, 2021. Ang distribution kan newly reported cases na ini, 80 sa Albay, 3 digdi sa Legazpi, sinundan kay ni 12 sa Tabaco, 11 sa Malilipot, 9 sa Daraga, 7 sa Camalig-Badama nito, 6 sa Ligaw, 5 sa Santo Domingo sa imong mahal na Banwaan. 5 na naman. Iyo. Tapos 4 sa Libon, 3 sa Pulanggi, 0 sa Malinaw, Rapo-Rapo Asintiwi. Sa Camarines Norte, 0 sana. Sa munisipyo kan San Lorenzo Ruiz, the rest wala ning kaso kan COVID-19 kasudma. Ana Camarines Sur iyo inang pinakang dakor 184 na kung sa 76 sa Naga City, 26 sa Magarao, 14 sa San Jose, 11 sa Bula, 8 sa Buhi, 7 sa Pili, 5 sa Sipokot, 4 ang Pamplona asin Tinamba, asin Tigturulo, ang Bato, Kanakman, Milaor, Siroma asin iyon na ito. Tigduruwa man ang Baaw, Kalabanga, Kamaligan, Minanabak, asin Pasakaw. Tigsararo man ang mga minasunod na Banwaan, iyo ang Garcia Torena, Libmanan, Nabwa, Ocampo, Ragay, San Fernando, asin Tigaon. Sa islang probinsya kan Catanduanes, 23. Na kung sa 11 ang nanotaran sa munisipyo kan Pandan, 8 sa Birak, Tigduwa ang San Andres, asin Biga. Sa Masbate, 2 man, na kung sa Tigsaro ang Mandaw na sing San Pascual. Sa Sorsogon, 33. Na kung sa anom kay ni sa Sorsogon City, 5 sa Donsol, asin tig-4 ang Huban, asin Magallanes. Tigtuluman ang Bulan, asin Irosin, asin tigduruwa ang Barcelona, Castilla, asin Gubat, asin tigsaro man kay ni ang Bulusan, asin Pilar. Kung kaya tabi partner Mar sa Gabos,
323 at ang cumulative cases na 38,656 na individual na ang tinamaan ng COVID-19 poon pa ka na Marso 2020. Sa recovery tabi partner Mar, ang newly reported recovery is 175 na kung saan 20 sa Camarines Sur, 3 sa Catanduanes, 20 sa Masbate, at 102 sa Sorsogon, tangan 30 sa Naga City. Kaya totalmente ang nakarecover na sa Kabikulan na mga tinamaan ng COVID-19, nasa 24,690 pa sana na individual. Ngunyan tabi partner Mar 14, medyo dakol-dakol ang nagadan ngunyan na pagkaldaw o kaya kagkasuod ba, na kung saan anom sa Camarines Sur, 7 sa Sorsogon, at 10 sa Naga City. Kaya totalmente ang nagadana, totalmente ka na COVID-19, digdi sa Kabikulan, nasa 1,143 ng individual. Ang na pinapangapudan manggirari kang Department of Health, iyo manggirari ang magsunod sa minimum public health standards, umiwas sa umul-umul, sa kaninang maiwasan ang mga super spreaders, sa kaninang maiwasan ang pag-urulakitan kan COVID-19. Yun, talagang dakul pa. Sabi? Oo, medyo difficile na. Correct. Magparalakaw-lakaw. Iyon na nga ni. Ayan, okay. Ano yan, ang tugon, dahil magbari. Kan pandepensa. Yan. Roger. Tayo man Okay. sana daw makakasolusyon, buda, pag may pagkakataon na magpabakuna. Yes, Sa nga ni ng kumusog ang udog kontra COVID-19. Roger Kung that. tamaan man, dahil magiging severe anhelang. Roger, so yan tabi partner Mar, ang mga dagdag pang istorya halis sa Department of Health sa virtual press conference ngunyan. Abangan ng iba pa mga istorya. Ako po si LDB. Mga kapatid. Kailan kaya madadala? How can we stop this COVID-19 to be safe? O, ingat na lang po, Toby, at dumadami. 80 ngunyan. Ano record po para sa Bicol o kaya sa Albay. Okay? Bueno, batubang dagdagan ang mga istorya ali po dyan sa luwas. Nasa linya ang mga pag-iribata. This time, si Jimmy Nasilita kasabay yata ito ng convoy kanina. Natin. Nakakasabay si Congressman Didi. Jim, let's come in, Jim. Yes, so salamat Abi maray na aga sa mga parantabay. Nasa Pudirkan Regional Office kan Philippine National Police ang pagabot sa ararom na pag-imbestigar Tabi Mar manood sa pagsabog na nanutaran kaso Banggi. Dua baga dyan sa bisinidad ka na Bicol University. And magin itong so mga nadagdangog na putok simultaneous. Daraga, Kamalig area. Gabos ini nasa regional office na kan Philippine National Police Basado sa pakipag-ulay niya tungunyan kay PNP Provincial Director Arnold Santiago. Asinan pahayag ka na PNP Provincial Director na ngunyan na nasa panahon na kita ka na periodo ka na eleksyon. So suksa sa iya dahil man niya pinagkukonsiderar na medyo may problema sa pasiorden. Hindi sa satuyang palibot dahil lanta sa sayang pagiling professional man ang mga kandidato ay manin mga natutunugan na mga grupo ang mga politiko na pwedeng magkausanin na disturbo sa parani na eleksyon sa 2022 tabi. Dahil kanday, masina na monitor ngayon, may private army si Arugani. Ano? Dahil nga. Man kinana mo monitor tabi Mar and apil na naman sa mga na monitor na munisipyo medyo anlataw kwarta. Ayun. Okay. Now, so, ano yan? advokasya, duman pansan, dahil man ito pinagkukonsiderar na threat o kaya kariribukan ta. Kumbaga, pigre-respetaran nga nita, professionalan na dating. Duman na natin sa advokasya ninda. So, kung
kuning kaso sa kwarta, barometro sa kwarta. Yes, okay. Kulimat ko, Jim, anong sabi pala ni PD? Anong ginamit na explosive dyan sa Biyo? Dahil pa? siya ning pinagtaram sa to, yata dumanad, nasa kwana da ito, poder kan PNP Regional Office na Marta primero harani baga sa inda. Roger, okay, baka pinasa na sa Ordnance Division. Oo, dumana sa na ay sindang kuan nakiaram na duman sa investigasyon dahil anta for kuan gayod for protocol nasa bisinidad na kan regional office nasa teritoryo ninda harani sa inda naan poder kan investigasyon tabi mar. Yan. So, dahil lang kayan, siyempre natural sa mga pangyayari, natural ang direktiba kayan magrikmat. Huwag matulog sa pansitan. Basta sinda pasiguro sa naman may mga alternatibo naman sinda na mga preparasyon kuning kaso igwanin na mga problema in connection sa paraning eleksyon na nagbuburuta. Pero ining sa mga nadadangog man sa nangayang date na disturbo, may mga putok na nadadangog minsan. Arayo man data bi mga padangog man sana. Pero kay man pamate pero yaon sana nasa hinda man pag-antisipar kuning kaso talagang sinda didisturbo naman, sinda madidisturbo ang kapalibutan ng pasyor then natural igwanin na mga aksyon nagigibohon. Pero as of now, tranquilo in general, an pasyor din kan sa tuyang kapalibutan digdi sa probinsya ni Albay. Alright, very good. Okay. Sabi maran sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Thank you very much sa Jim. Balikan ta si Hans, binabalik. Hans, go Hans. Kagararay sabi syempre marina agas mga paraan tabay. Nahugunta mo niyan ang kaptangkan pahayag niya congressman Derek sa iyang guidance. Hans, isunli niya Hans. Medyo ano. Hans. Medyo distorted ang signal Signal dito pero sa mo niya na nagalatag si Pong kasi mga plano pa bilang nagdalagan gararay sa pagkakasita. Sit down, daw ko naglaray. Okay. Ano naman natin na pwede yung kung pwede po malaman sa isang po, regarding yung dynamic po sa mga board members and mayors. Okay, sa board member, tuwapipaan ko mo yan, si board member din sa Pagsedan. And then si City Councilor Jerry Palmiano from Ligaw City, namun yan, aspire for board member. So, mga mayor sa Ligaw City, we have former governor, former congressman, former mayor, Fernando Gonzalez, namun yan ang kandidato sa Ligaw City. Then sa Sudoran, we have in the incumbent, Mayor Alan Arandia, Robelian, incumbent Mayor Randy Arcangel. Sa Ulandi, we have ABC President Adrian Salceda. Sa Libon, the incumbent Mayor Jas Maranilla. So was Donna Libre. Pagkinabasan, day pa kami na ba? Pinag-finalize pa sa coalition. With the pandemic, it's like, what are the programs that we need to publish? Okay, we are in the pandemic, ang ginibot at sabi digdig. So, mga tao, day pa sa gobyerno. Okay, in this times of pandemic, we were very successful in mobilizing, actually organizing, educating, and mobilizing people. So doon sa third district, tinuruan namin ang tao na turuan ang kami ng sarili, hindi mag-ano sa gobyerno. So very successful kami doon. So yung mga tao, tinuruan namin na magtanim, tinuruan namin sila na magsipag, tulungan ng mga sarili, and very effective ko nito. Kaya yung mga sila naman patuloy ng isipag nila, isipag sila,
Kaya kasi patuloy din ang magbigay namin. Ahot? Hello, Ads? Nawala ka, Ads? Hello, siya Mar. Yan, nawala. So yan tabi siya Mar, so pagpagkan pahayag ni Congressman Didi, dito sa pag-file niya kan COC Secretary sa pagka-congressista sa Tercer Distrito ng Albay. Sa linyada ninda, sa ginubatan lang ang blanco pa, no? Ginubatan na lang ang wala pa. Dahil pa daan na plan sa koalisyon. Yes. At tabayan talaga na. Ayan, takadakol dyan lang, garo 5. Ayun baga. Okay, sige. Ito, Mr. Mar, informasyon pa, digdi sa tuyang location sa Pabalik Albayan. Galero, Dahil Galero nga Sands, mga dugang na istorya po niya tuyan halip po dyan sa tuyang mga pag-iriba sa nakatugay-gay po sa Commission on Election. Hans Galero, and duman po sa mga kababayan ta. Mga kababayan, oras nga to alas 11. Dyan ang aning pagkaga. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang himot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba, asin sa si isay man naaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy
marami, masarap ng kumain ng marami. Skillet tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dok Alternatibo para sa natural na lunas. Tinisting ko subulong kan Dok Alternatibo. Hasta sagkod na napatunayan ko talaga na kuya, maray su produkto kan Dok Alternatibo. Ginamit ko kuya sa mga produkto araw kan pulbit mineral, so pumili ko sa kulon clean. Ito ang naglibyan ko na ko kantolako, sagkod na pinasigi ko so kuyan, so anong pulbik, sagkod sa ibang kuyan, produkto. Kuyan, so nag-detox ko na ko sa diri ko, sagkod na nag-cleansing na ako diretso. Tapos sinabayan ko na kan mga produkto kay ni. Sa
sagot sa ngunyan, kuya. Okay, very good talaga ang produkto kan, kuya. Kasi Dilberto Trellis, taga Imal, Legazpi City, 64 years na. Ang Doc Alternativo de Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Ay, balik mo kita mga kababayan. Alas 11:40 na. Ang bilis lang ng oras 20 minutes before 12. Sa mga malalakawang po tabi, rikas-rikasan taon na naman. Race coaster na. Ay, good morning sa amigo ta, kay Carl Munoz. Ang nangyari si Carl, adi? Bait na Carl. Pakamsel ka man agad, Carl. Bait na nanoy. Yan. Carl Munoz. Good morning tabi sa imo. Tiring man, oy, si Joel na Bilardo Barameda, condolence tabi partner, ano? Nagadanso sa iyang tiyuon, pinapaisip po sa mga paryentes ni Vicente Baroma Binavente, nagadana po ini sa edad na 87 years old sa iyang bangkay, nakapatente sa iyang residensya sa San Fernando, Santo Domingo, Albay. Ang lubong sa Webes, October 7, alauna ni hapon, ang misa gigibor sa simbahan kan San Fernando, as ang lubong sa Bakakay Cemetery. Diyos mabalos po, sabi ni Joel Barameda. Alright? Okay, di sabi di mga tugang ni Rachel Agripa, good morning po, watching from Stanza, Legazpi City. Thank you very much, Rachel. And Siriman si Samuel Samuel Lozano. Pabati tabi sa magurang kong si Maria Lozano na taga Panoy Puisan, Kamalig. Ayan, good morning tabi. Good morning man kay Kuya Bob Nakandano. Happy Fiesta nga Yamar, belated palan. Yan. Desa nang iruan Kuya Bob, magsimba okay na. Yan, alright. O bueno, mga kababayan, dagdagan tamang istorya, hali po dyan sa luwas, na talagang matindihan mga pangyayaring pigtutuloy gayang ka mga pag-iribat ha. Good morning sa mga nakapag-file na. Good morning kay Congressman Pido Garbin, nakapag-file na. Ng kandidacy bilang alkalde kan siyudad. Si Governor Bichara nakapag-file na. Si Congressman Edsel Agman, iyon na. Congressman Joey Salceda, iyon na. Tapos si Congressman Didi Cabredo, iyon na. Yung iba pa po tabi na daig ko nabanggit, taon-taon sana. Manap kitang kopya. Bueno, Pagdaralar Mario na sa linya, partner.
Marinaw tara, please come in. Marinaw to na tabi, partner. Sa ibong kaya na pagpaka-file na kan Certificate of Candidacy, kan pigapod na Alliance, kan probinsya asin kan Legazpi City, sa bahagi ng grupo ni Gobernador Bichara, asin Congressman Pido Garbin para alkalde na kan Legazpi City. Yaon manggaray, maski may pandemya, yaon pan COVID, pero diretso manggaray, ang mga progresong pigigibo, mga development pigigibo digdi sa probinsya kan Albay asin Legazpi City, may relasyon sa pagpromoter kan turismo, maski na pa nakakabuelo, sa mga masunod na taon kung medyo kalmado na ang COVID. Ini ang pigatawan kay doon sa mga pahayag ni Gobernador Bichara dahil kaining alliance ninda kang grupo ni Congressman Garbin ang Albay asin ang Legazpi City kung saan yaon ang sa indang mga pagpasentar kan mga kandidato pagpon 1st District sa Code 3rd District ang digdiman sa Legazpi City. Big tawa digdi doon iyo ang mga development digdi sa Albay kung saan marireparo. Yaon dyan ang mga infra project, ang mga agritourism na pag-develop sa iba-ibang lugar. Aparte iyan kan pagpaplano na mapaswag mangyari ang turismo maski may pandemya kita lalo pa yaon na ang international airport do diretso na at paano pagbukas kayan plus yaon man ang mga programa kan Department of Tourism kung magayaon ang pagkasararo partner kan gobyerno provincial kan Albay ang grupo ni Congressman Garbin kan ako Bicol asin ang Department of Tourism ang bottom line iyo ang progreso asin pagpaswag kan turismo digdi sa probinsya kan Albay. Ya partner ang mga informasyon digdi sa luwas Alar Mario DCG. Thank you very much, partner Al. Mientras tanto, lipat kita naman sa Banluang Sutil. Renz, doon na nasa linya. Renz, please come in, Renz. Hello, Renz. Yes. Yeah, good. Yes, maray na autotabi Sir Mar, maray na autos sa mga parantabay, sa mga luganyato nga mga bareta, posibleng bako man talaga ang Bicol University ang target kan pan bobomba tigdi sa Legazpi nga kung nangyari kaso panggi dyan mismo sa laog kan universidad. Ini ang pinanambitan sa DZGB News mismo ni BU President Dr. Arnulfo Mascareñas na kung saan base naman yan sa investigasyon kan mga kapulisan nagluluwas na nagpaputok o nagpasabog digdi sa nambitan ng area naggamit ng sarong grenade launcher tabi Asarmar na M203 grenade launcher. M203 ang pinalugtok naman. Roger tabi Sir Mar. Saan daw po ministro takong target so ano ni so anong apod kayan dyan? Garo checkpoint. Lampas o kulang? Kulang tabi Sir Mar. Depende sa pwesto kung ngain siya, di ba? Roger. Para tataduman sa laog kambiyo na gugpa. Nagluluwas tabi Sir Mar na so nagpwesto so gunman di mismo sa may sitio Ulag o ini sa likod kan men's dormitory. Sitio Ulag, tayo magapipalugtok man ang gadaan. Roger. Nagpwesto na gunman digdi mismo sa Ulag parte so pasisira digdi sa may parteng sagpon daraga sa Bagumbayan asin nagluluwas nga ni namin ako ang basyo duman kay M203 grenade launcher siguro digdi kay President Mascareñas kan Bicol University posibleng ang kampo ola talaga ang target na pasabugan kan mga kaipanamibida ng mga sospechado kasi nagkataon lang talaga na kinapos so projectile kan nanambitan ng bala kan M203 grenade launcher asin tuminamangan ni digdi sa duwang location digdi sa may parteng administrative building kan Bicol University o White House. Ayun. Sa mga na dai pangani maski man sa lado kan PNP kasubago kaurunta si Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita ang hepe kan Legazpi PNP siya sinabi na opisyalmente sa mga paluwas ng report iyo mismo ang kampo General Simeon Ola kaya pinagalat-alat pa kung ano man ang konfirmasyon o kompletong report kay ni kay Madam Maluk Kalubakib ang tagapagtaram kang kampo General Simeon Ola tabi Sir Mar. Renz, ano ang itsura kan inugpaan kan itong kunyan sardinas? Ang itsura tabi Sir Mar, kalut yan. Nakalutan. Nakalutan. Gurano ka nakula?
Kasing nakulag ang kawa. Dahil man tabi Sir Mar. Dayman, sadit sana. Sadit sana. Pero tiyan, kung tamaan. Pero tiyan, kunaan. So, pwedeng misfired or miscalculated, ano? Roger, gari ang with tabi kan Sir Mar, so lapad kay ito nga ng diametro kang luho. Nagakot sa naking mga 6 to 7 inches na kadakulaan. As in surarom, ano sa naging mga 9 inches na surarom. Kaya ibig sabihin, kung kay ito sa projectile na nangyari duman sa grenade launcher, posible talagang tinutok pa itaas talaga. So itong M203, as in pa ning talagang lagar to, tigdingani sa mga location na initabi Sir Mar. Yeah, palugtok. Iyan tabi Sir Mar. Lang di nakaabot. Dahil nakaabot, nakapos. Pero yun tabi Sir Mar, dahil parang kung si Sayan talagang sospetsado, sa nambitan ng pagpapaputok ng kang grenade launcher, ditingani sa Bicol University na ang target pa lang talaga, ining Campo General Simin Ola. Ano itong napistuan? Dahil mga tao duman? Duman tabi Sir Mar, kaya sa lugar tabi sa may parting ulag, malikom duman tabi Sir Mar, wala yung mga tao-tao. Bago ka maglog sa Bicol University, kunyang ka dyan sa ulag, ito magay ng tinampo dyan, pero warang katawa-tawa pa tabi dyan Sir Mar, warang nag-i-restar. Yun, no. Sayang nga di, naplakahan ako, nahiling lamang kung sisay, naning may lead lamang ang pulisya. Roger tabi Sir Mar. Hanggang ganyan, blanco. Blanco pa. Pero ang confirm na, ang explosive na ginamit, M203. M203, grenade launcher. Grenade launcher, okay. So yan dapat Sir Mar, maragdag na follow-up hindi sa luwas kanangyaring pagsabog dyan sa Bicol University. Rans Luna, DZG. Thank you very much. So yan po tabi, ano? Takasama ko ba na interview ni VP Henry si Presidente Noli. Yan masasabi niya, dahil masindang naresibin ng kung ano man threat or kung ano. Ang duda niya, pwedeng ang target itong ground detachment ng mga pulis. So nag-checkpoint. Baka lang hindi nakaabot. Ayun ang nangyari. M2OT. Salamat sa nata dahil nadiskwido. Ano? Kundi siyempre, natural, nagkarpo yan ng revoke kaso banggi. Una ninde so kampunan pinasabugan. Pero baka mampu tabi. So pigklarar na yan ka mga otoridad ta. Hindi ko na sa magpalop pangiribat ha. Duman sa laog kang BU nagugpa. Arani sa administration building. At yung saro, duman sa aranida sa pigigibuho na College of Law site, di ba? O yan po tabi ang mga development para po sa mga kabarangay ta. Ay nako, o ingat na po tabi sa mga kabarangay. Tapalapit na ng palapit. Ay po ng mga mga pangyayari sa palibot But then sabi nga ni maski nag-file na ang mga kandidato, di man sana di makaulang iyan mga tugang tabatan na sa panahon kinang pandemya na magpadagos ang bulos kan mga programa. Ayan, di ba? Dahil pagprenuhan Diyon, dahil pagprenuhan na iluwas pag malapit na. Kung ano nakaprograma iluwas na hindi ta kay punin tawag tabang, di ba? Lalo na ngunyan. O yun, so mga gusto po tabi na makakunin pag kaiguaning simpleng hydroponics sana. Magdiyan ka mo sa Longabelas Kalikasan Farm sa partner ta. Partner ni Father Momoy sa Boses ng Palibutan. Kapag turo sa mga kababayan tao. Magdiyan ka mo. Magpa-enroll ka mo doon. Manta nagtuturo na yata doon kan. So dosis ng John. Dosis na ng tanom. Para simple sana muna. And then you can start huwag mo nang karin yung marami. Okay? At least makaakod na kamo kung paano yung gibuhon. It's really worth it na makaakod po kamo kayo. Tangani na, yan pagsasabi ko na, bako itong basta sana kita matanom. Bako itong nailingtas na sa YouTube. Different, ibang-iba po yan, pagka mo mismo naka-experience dyan, hands-on. Diba? Nanailing do paano pig-preparar, lecture send kung paano atamanon, as in lecture kung paano pag-ani to protect na day magadan. Okay? So yan, marami yun ng mga dapat na aralin. Bako itong basta-basta sa natangani na day masasayang ang binhi. Di ba? Day masayang sa gastos nindo and makabelta yung kapital and makadilensya pa. Okay? And then makairas ka muning kaaraman sa iba man. Kaya yan ang dapat nagibuntang yan. Sabi ko nga ni, mahaloy pa yun Dahil kitulos na makabalik sa sa normal. Pero dapat pa siguro kita
kung nagdilit ang kwarta, dapat nagdadagdag ang pagkaon ta na makukuha ta dyan sana sa palibot ta. And ang best answer kayan is we go back to the basic. Let's go farming. Di ba? Mag-agree tayo. Di ba? Kung anong yaon dyan na pwedeng may tanong na gulayo na pwedeng pakinabangan sa pang-aipunin, sa bakalumpa, yan na po tabi ang gibuhunda. Talagang hindi pa ito. Ang bakuna ta, dahil pa lamang nasaturate ang gabos, di ba? Pagkatapos, ipanirot na nagpaparadakol pa. Sana wag gumamot sa punto na dahil na kayano na dipinsahan, di ba? May variant na mag-loss na dahil kayang dipinsahan, wag naman sana. Okay? So, sa mga kababayan ta sa Santo Domingo, o igwa naman kamong 5, ngunya na aldaw. Kasud mo adua, kansaro, 7. Ingat na lang po tabi. Tanganin na di kita madali, di kita magulpi. Alright? Okay, so ano pa ang mga ayun nga po pala ng aldaw. Iyo ba ng kapistahan mga tugang ni St. Francis de Assisi. Okay? So, yung manini ang World Pet Day. Di ba? So, yung baga si St. Francis, protector mga tugang nin creation. Kaya nga ni yung season of creation, pigtalaan ang ngunyan sana ang katapusan, pero pinag-extender po yan. Tangani na mas maiwas. Dapat all day, all night, and all year dapat St. Francis de Assisi Day. So kung may atamang kamong hayop na alaga, pwede niyong pabindisyonan dyan pala sa St. Jude. Di ba? Merong misa dyan. Di ba? May misa dyan kanina na umaga. Di ba? Tapos ngayong tanghali mayroon. And then mamayang hapon. Yan po tabi para naman sa mga kababayan ta. Tanghali na maging ariglado ang satuya po na pag-ataman man kan mga hayop o yung anong apod kayan pets natin. Alright? Papa Mar, saan makakabili ng rabbit? Naman kinadyon na pulis na kulo nagtitinda duman. Yan naman ng Oregon Rabbit Organization. Duman ka magbakal. Okay, diretso na ngaya Papa Mar. Sabi ni Bong Lugro nyo kagawad. Good morning tabi. Duman na kita. Oras di piligro na naman mga kabarangay. Basta tandaan po nindo ha. Ngayon oso ng kaway-kaway. Kaway-kaway na. Ay, nako. Malapit na. Marami na naman na. Kala mo close kayo. Ayan, basta wag makalimot pag nagka-ano na ng pagkakataon na sabi nga ni kayo ni tumakaupo Yan. It's time for me to go. Bye-bye po tabi ang saga. Thank you sa bilog na tropa. Bye-bye.